mas mahaba pa kay Pinocchio. Ang DJ na ang ugali ay munghang manggagancho at ang ulo punong-puno ng puyo. Mang Bungo! Mang Kanor! Umanap ka ng pangit. Ang galing ng soundtrack na yun, Mang Kanor, no? Parang bagay na bagay. Hindi na kailangan ng description. Masaya na kayo. Saya, siyempre. Masaya kayo sa ginaganyan nyo ang isang sikat na DJ. Yan ang sinasabi natin. Alam mo, hindi naniniwala sa'yo si Madam Marie Manalo na sikat ka na DJ, Mang Kanor. Dahil meron at meron ka daw ang king, kayabangan. Balita ka na nga dyan. Sino si Joy sa buhay mo? Joy, magbalita Joy. ka na nga. Sino yan si Joy sa buhay mo? Balita ka na nga. Baka magsilos na naman yung mind ko. Hey, Sa selos. Wala naman dapat pagselosan, Mang Kanor. At saka, wala naman akong pake kung sinong babae man yung bago mo. Pero Mama Ay, sino si Joy Martirez sa buhay ni Mang Kanor? Eh di yung nagpapaligaya kay Mang Kanor. Halaga, oy. Tinan mo, nagsilos na. Kasi panira talaga to si Papa Charles. Magandang umaga sa aking mga followers, subscribers. Wala ka namang followers at subscribers, Mang Kanor. Kasi wala ka namang Facebook account. Alam mo ba, Main? Alam nila na wala akong social media. Kaya doon sila pumunta sa mga social media ni Main. Eh kung wala kang Kaya social... dumami ang kanyang subscribers dahil sa akin. Excuse me, ganun na yung number ng subscribers ko before you came. Ay, grabe English yun, no? nadagdagan ng 3, no? Pero Mang Kanor, hindi ako naniniwala na may social media ka. Mas naniniwala pa ako na social climber ka. Ayan. Totoo yan. Diba? Kasi Bakit mo nasabi? tulad ng paghihigpit sa quarantine control points para mapigilan ang pagkalat ng Delta variant na yan ng COVID-19. Well, magpapatuloy yan ayon sa PNP. Ikaw ba ang dahilan ng Delta variant ng COVID-19 po? Ipagpatuloy. Delta. Parang yung alam ko lang, Delta Airlines lang. May sinasabi ka? Sakto yan sinasabi ni Chief PNP or PNP Chief Ninong kasi maging ninong namin yan si Lako, PNP Chief Eliasar. Nag-confirm na ba na magninong? Si May na lang yung hinihintay namin mag-confirm. Hindi ako magko-confirm sa'yo, Mang Kanor. Kumukuha ka ng ninong daw, hindi ba nag-confirm pala yung bride? Magko-confirm din yan. Talaga. Kaya nga sinasabi na, totoo yan, para maiwasan yung Delta variant niya, baka lalo naman tayo mamublima dyan. Ayaw natin matulad tayo sa nangyari sa India at sa iba pang lugar na grabe yung pag-spike ng kaso ng COVID. Kaya maganda yung adhikain ng PNP. Salamat sa inyong pagsuporta at pagsunod through the initiative of Mang Kanor. Hindi ako naniniwala sa kay Mang Kanor, Through the Papa Charles at initiative na Mama naman. Ay. Pagka may mga ganyan talagang initiative, natatakot po kami kay Mang Kanor. Pero eto Mang Kanor, dapat matakot ka dito kasi feeling ko isa ka sa mga gumawa nito sa mga nakaraang elections. Ayon sa COMELEC, tiniyak na walang flying voters sa registration app ngayong bago. Are you a Dapat flying lang. voter? Dapat lang. Mga flying boy, hindi naman ako manananggal. Hindi, kasi si Mang Kanor, tumatanggap yan ng ng mga bayad-bayad. Talaga ba? Yan pala yun. Alam mo, may naiinis nga ako, May pumunta sa bahay ko. Nag-doorbell doon sa aking doorbell na tag 50,000. Grabing doorbell yan, ha? Doorbell pa lang yan, 50,000. Lumabas ako. Sabi niya, Makador, para sa'yo dahil butante ka, bibigyan kita ng 200. 200 na binigay. 200 na? 200 pesos. Tapos yung nagbigay, alam mo ba magkano dapat? 500 pala. Kinupit na niyan 300. Sino? Ikaw ang namupit? Hindi, yung nagbigay. Sabi kayo, walang hiya kayo. Pero alam mo, si Architect Noel Manalo ng Terraza Manalo Resort sa Tanawan. Magpa-ads na kayo, architect. Okay.
Sabi dito, ano ka na lang daw, pumunta ka na lang daw sa birthday ni Papa Charles. Kasi Kasi mahal ang talent pick ko, hindi nyo kaya. kasi para daw magkita daw kayo, para magkaalaman daw talaga yung kayabangan mo, Mang Kanor. Kung may pambayad kayo kay Mang Kanor na siyempre, ang talent pick ko parang mala John Lloyd eh. Talaga lang ha. Makipag-inuman daw sa'yo si Kuya Atoy. Hindi ako makikipag-inuman pag hindi tag 1 million yung inumin. Alam mo, hindi ka na dapat nakikipag-inuman dito kay Mang Kanor. Bakit? Bakit, Main? Kasi mamumroblema ka lang kapag nakipag-inuman ka dyan. Bakit, Main? Ba't mo Tataasan sabi? niya ng sugar, tataasan niya ng BP. Excuse me, Main. Hindi Isusugod ako... mo pa yan sa ospital. Main, sa mga hindi nakakaalam, grabe ako ka manginginom dati. Ngayon lang ako nag-laylo kasi nandito yung mind ko eh. Dati-dati umuubos ako ng isang case ng beer. Talaga lang? Isang panel yan, isang panel. Isang panel, kaya mong ubusin yun? Ubusin ko, hindi ako nalalasing. Alam mo Yabang, ba, ha? Mang Kanor, Yes, na ma'am. kapag nagpa-vaccine ka, dapat din nag-rest ka, hindi ka pala inom-inom. Sabi nga ng doktor, bawal Uy. na uminom pag Speaking of nabaksin. Uy. vaccine na yan, alam mo ba? Concern. Tinoy. Well, sinasabi ko lang naman, no? Kasi parang kung gusto niya pang humaba yung buhay Ay, niya, Mama Ay at ha. ayaw niyang tumuloy sa final viewing. Nararamdaman ko, Mama Ay ha. Concern na Kunyari maldita sa akin, pero totoo. Concern Iba na ang pala. Anyways, alam mo ba, Mang Kanor, na ang WHO yes, magsasagawa ng 3 vaccine trials sa Pilipinas? Tapos? Siya na naman nag-initiate niyan, sure ako. Yun naman na yan eh. Ano yan sakto eh. yan. Credit grabber yan si Mang Kanor eh. Hindi na, tumahimik ka muna, hindi pa ako nagsalita eh. Pinapamunahan mo na ako eh. Kasi, sakto yung gagawin ng WHO. Kasi para tayo mismo dito, hindi na tayo mahirapan. Kasi dito na mismo gagawin ang vaccine trials na yan. Kaya, kudos sa WHO. Sa W ano? WHO. W... Kasi, W. Is mine. W. sila ng $1.5 million, ha? W. Palakpakan natin. W. Ng equipment. W. Equipment. Sa UP Manila. W. Ulit-ulit yung parrot dito. Kulong mo na nga yung parrot mo, Mike. Ulit-ulit yung parrot mo, wala ng balhibo. No, talaga ba? Pero alam mo, Mang Kanor. Pero sa totoo lang, Mike, yung idea ng WHO, through the initiative of Mang Kanor. Talaga Sinunod lang, ha? na naman nila ang initiative ko. So, ibig sabihin, ikaw din ang nag-initiate nito na ayon kay VP Robredo, hinikayat niya ang karagdagang bakuna at testing sa labas ng NCR? Ikaw din daw? Ikaw din to? Sakto lang din naman yan ang sinabi ng BP natin. Sakto yan. Na VP manghikayat. natin? VP natin? Ba't mo ko isali dyan? Ay, ayaw mo. Ba't mo ko isali dyan? Kayo lang nag-uusap ni VP. Sakto naman yan na may mga testing site. Yung sinabi niya na may mga testing sa labas ng NCR. Pero ang totoo, may mga ginawa na yan. Ngayon, anong masasabi mo, Mang Kanor? Speaking of bagong vaccination center na yan, ang Makati City kasi tumatarget na mapabukunahan ng dagdag na 15,000 ng mga empleyado nila Ay, at magandang residente. idea. Through the initiative Don't tell me, taga doon ka na naman. Makati City. Akala ko umalapit na. Akala ko through the initiative of Mang Kanor ng Kasi, Makati City. Hindi. May bahay ba ako sa Makati? Dali lang ha. Kalimutan Baka ko ibang na. babae na naman yan. May ibang babae na binahay. Yung Rockwell, Makati ba yan? Rockwell sa mong mata. Makati yan, yung Rockwell. Ay, tama. Nasa Makati nga ako. Kasi may bahay din ako. 3 yung bahay ko dyan eh. Rockwell ka dyan. Yes, sakto yan. Mabakunahan yung mga empleyado Rockwell. at residente para may bagong vaccination center pa. Magandang balita yan. Ang bot sa mga Mang Kanor. Through the initiative of Mang Kanor. Pero taga Rockwell, taga talaga. Rockwell. Next. Spell. Next balita. Spell. Rockwell. Sakto, sa bahagi ng Rockwell, nagdi-deploy vaccination team. Kaya pala sila dumaan kahapon sa bahay. Nakaka-turn off talaga si Mang Kanor. Yung balita, si John Lloyd. Kumusta si Mr. John Lloyd? May kumalat kasi na nag-walk out daw si John Lloyd at Derek Bogo. Hindi naman totoo yan. Kayo, chinichismis nyo na naman.
Kasi nagulat nga si Lloyd, bakit may sit up na mga kamera doon? Mhm. Di ba dapat tahimik lang na magpabakuna sila para sa totoo lang yung mga nag-prepare na media doon hindi para kay John Lloyd talaga yon. Ba talaga? Para yun sa akin. Tapos Ako ano nangyari? Kasi magpabakuna din ako kasi magkasabay kami halos eh. Pero feeling ko si Mang Kanor talaga yung nag-walk out. Hindi. May nag-comment dito, sabi dito, hindi daw si John Lloyd at saka si Direk ang nag-back out. Kundi, nung pagpasok doon ni Mang Kanor doon sa vaccination center, ang mga taga-media ang nag-walk out. Totoo. Kasi makita mo palang si Mang Kanor, iniiwasan na talaga yan. Kasi natakot yung mga media reporter. Hindi kasi ang nangyari kasi sinabi ko bakit kayo nandito gusto niyong i-cover yung aking pagpapabakuna. Wala silang permiso sa akin. Kaya nag-walk out na lang ako. Kasi gusto ko yung tahimik lang ng pagpapabakuna sila gusto nilang isturbuhin yung pagpapabakuna ko. Sikat ako na DJ. Grabe yan. Ikaw talaga, Mang Sikat Kanor. talaga. Hindi ako naniniwala sa kanya. Mas sikat siguro yung binalita mo kanina. Yung about sa sports. No? Yung Gilas Pilipinas. Oo naman. Tingnan mo. Huwag mo na 6-0. Alam niyo ko bakit? Sinabi ko na yan dati. Ako ang nag-train sa mga players na yan. Lahat na lang? Pati yan si Coach Tab. Ako ang nagturo. Sino? Coach Tab. Sino yun? Yun ang coach ng Gilas. Kudo sa kay Coach Tab Balvin at sa mga Gilas players. Ang galing nyo talaga. Nakuha nyo talaga set play ni Mang Kanor. Saglit. Bakit ikaw ang nagre-react niyan? Hindi naman Oo nga. ikaw ang nagbabalita kanina. Hindi. Sinabi ko, nakinig ako Kasi alam ko nanalo ang Gilas. Nanood ako Sino kasama mo, Mang Kanor? Yun lang. May kasama ka, ha? Sure ako hindi ikaw, mama Ay, talagang hindi ako. Grabe ang init ng panahon kahapon. biglang umulan. Saan ka pupunta, Mang Kanor, ha? Kado kayo. Mainit daw ang panahon. Dala kang tingnan ko, aircon, kung kasi mayaman ka. Yung Saan ka labahan pupunta? ko ba baka Teka. maulanan. Ay, Mang Kanor! Ay. Balik ka na! Sa tugtugan sa tawanan idol